Ayan si Nico, nakaligo na. So, ready to go na later. Tapos, ito si Kuya, tulog pa. Pero, gigisingin ko na din yan. Medyo napuyat lang siya. Tapos, tinanong ko siya kagabi kung ano yung ibig sabihin ng tung-tung-tung sahur. Tawa sila ng tawa ng mga kalaro niya online. O, yan. O, yan. O, biglang tawa. Narinig pa ako. Tung-tung-tung sahur. Good morning!まるでイワシかね笑っちゃうスマホで猫動画涙目笑顔のエクササイズ健康かなコンビニの前コーヒー片手ウインクしちゃったまたやっちゃったおしゃれなパンダのパンツ姿ビジネスマンも驚くね今日はハッピーネスもちろんジャムとチーズテーブルの上スマイルの山スプーンでメッセージ伝えたい会社戻れば書類